Hi guys! Welcome back to my channel. We will start the week by making a new LC treat. Gagawa tayo ng low-carb microwave cinnamon roll. Ito na ang mga ingredients. 1 egg yolk, 1 teaspoon vanilla, half tablespoon of melted butter, half cup of almond flour, 4 tablespoons erythritol powder, half teaspoon of xanthan gum, 1/4 teaspoon baking powder, a pinch of salt, 4 sticks of equal gold, cinnamon powder, coconut oil, and 3/4 teaspoon all-purpose cream. Again, here are the ingredients for the low-carb microwave cinnamon roll. And now, let's start. I-whisk ang egg yolk. Ilagay ang melted butter. Then, i-add ang vanilla. Ngayon, i-whisk sila lahat. Now, mag-add ng almond flour. Next naman ang erythritol powder. Mag-add ng xanthan gum, baking powder, at ng asin. Kailangan itong haluin na mabuti hanggang sa maging dough ito. Ngayon, maglatag ng wax paper sa inyong work area. Kailangang i-flat ang dough. At i-form ito into a rectangular shape. Ngayon, pahira ng coconut oil ang dough at itabi muna ito. Lagay ng equal gold sa separate bowl. Lagyan din ito ng cinnamon powder. And kailangan natin itong i-mix. After natin itong i-mix, ilalagay natin ito on top of the dough. This will serve as the filling for the cinnamon roll. Kailangan natin itong malagyan ang buong dough. Next, sisimulan na natin ang pag-roll ng dough. Ganito ang magiging itsura niya. Ngayon, kukuha tayo ng microwavable cup at ilalagay natin ang cinnamon roll sa loob. Next, ima-microwave na natin siya. Iset ang microwave sa 1 minute. After a minute, ilabas na ng microwave oven ang cup. Alisin sa cup ang roll at palamigin for a while. Para sa glaze, maglalagay tayo sa separate bowl ng erythritol at hahaluan ng all-purpose cream. Ngayon, imimix natin ito. And we have to mix it well. Ngayon, ibubuhos na natin ang glaze sa cinnamon roll. At eto na siya. Eto na ang low-carb version. Low-carb microwave cinnamon roll. Invite ko na din kayo sa LCIF Association. Get your LC supplies just like the ones used in this video at a discounted price. Pwede ka rin mag-LCIF coach training kung gusto mong maging certified coach. And pwede ka din magbenta sa LCIF community once you become a partner merchant. Join na kayo sa LCIF Association. Ilalagay ko ang link sa ibaba. For more low-carb recipes and hacks. Like and follow me on Facebook. Don't forget to subscribe. Thanks for watching!